Hello mga kanaynays and kalolas, nanaid na po, welcome to my channel. Mga kanaynays, napaka-importante po ng topic natin ngayon. At sigurado po ako, tayong mga nanay ang una-unang makakarelate sa usaping ito. Alam naman po nating lahat na sa panahon ngayon, pabata ng pabata, at minsan sobrang babata pa ay pumapasok na sa pakikipagrelasyon. Kaya nga po, napakadami ng cases ng teenage pregnancy. At ang nakakabahala pa mga kanaynays, pag hindi nag-work yung mga relasyon nila, akala nila end of the world na dahil nga sa sobrang babata pa nila. Kaya minsan yung iba, sad to say, na pinipili na nilang mag-goodbye sa mundo. Okay mga kanaynays, tara usap tayo pagkatapos ng intro. Okay mga kanaynays, ito na tayo. Sigurado akong matutuwa sa akin ang mga bagets sa part na ito. Number one, hindi po krimen ang ma-in-love. Hindi po masama. Number two, hindi po masama ang ma-in-love at pumasok sa isang relasyon habang nag-aaral pa. Basta, ilagay lang sa tama ang lahat. Okay mga kanaynays at mga bagets, nandito na tayo sa pinaka-topic natin. Sa relasyon kasi, dalawa lang naman ang patutunguhan doon. Alam nating lahat yun. Kung mapupunta sa simbahan or sa hiwalayan. Kasalan or hiwalayan. Paano i-handle ng mga bagets na ito pag dumating sa relasyon nila ang hiwalayan? Dahil nga po sa sobrang babata pa nila. Kaya bilang Nanay Edna, mga bagets, ito ang tatlong tips na ibibigay ko sa inyo para mas mapabilis ang pag-move on nyo. Ito lang ang dapat gawin nyo para hindi masira ng tuluyan ang buhay at kinabukasan nyo dahil lamang sa lintik na pag-ibig na yan. Pag nakipaghiwalay sa iyo ang mga karelasyon nyo, or karelasyon mo. Masakit man, pero tanggapin mo. Alam mo kung bakit? Kasi, need mong unahin i-process ang acceptance para masimulan mo ang mga dapat simulan mo sa buhay mo. At please lang, huwag kang maniniwala doon sa sinasabi nila na kapag naghiwalay kayo ng karelasyon mo, ay katapusan na ng mundo. Dahil napakalaking kalukuhan po niya. At ang dapat niyong isipin ay, kaya siya nawala sa buhay mo dahil may padating na tamang pag-ibig para sa iyo. Ang taong talagang nakatadhana para sa iyo. At palagi din ninyong iisipin mga bagets na may mga bagay dito sa mundo na pagpinilit natin sa sarili nating pamamaraan ay baka maging sanhi lang ng pagkadurog ng ating pagkatao ng pinong-pino. Number two, kung kailangan nyong maglibang with friends, with barkada, go! Okay yun. Para mas mapadali ang pag-move on mo. Pero siguraduhin nyo na susunod kayo ng tama sa health protocol. Baka naman mamaya, naka-move on ka nga, pero nagka-COVID ka naman, mas pinakamasaklap yun. Okay ba, gets? Okay, doon na tayo sa pangatlo. O kaya, makipag-bonding ka sa family mo.
habang pinaprocess mo yung pag-move on, bumawi ka sa family mo. Baka kasi noon nung happy ka pa sa love life mo, kahit nasa harapan yung nanay mo at mga kapatid mo, hindi mo sila makausap o hindi mo sila nakikita. Dahil kahit nasa bahay ka lang, yung lintik na pag-ibig pa rin yung kausap mo. Masakit kung sa masakit ang hiwalayan. Pero bagets, hindi mo yun ikakamatay. Promise. Pero, may namamatay sa sobrang katangahan sa pag-ibig. Yun ang tatlong tips na maibibigay ko sa inyo ngayon. At may paalala lang si Nanay Edna. Sa inyong mga bagets, every time na lalabas kayo ng bahay papuntang school o kung saan kayo pupunta, palagi niyong babaunin. Huwag niyong kalilimutan dalhin ang pabaon ng mga nanay niyo tuwing lalabas kayo ng pintuan. Ito yon. Okay mga kanay-nays at mga bagets, hanggang dito na lang. Nay-nays Edna po. See you on my next video. Salamat sa panonood, mga kanay-nays.